Hello mga koys, magandang buhay. Kumusta po ka mo? 안녕하세요. kumusta na mo? Okay na mo? Okay kayo. Kumusta na mo talaga? I just wanted to tell everyone that I'm very happy. I'm very glad and honored because I have this privilege. Ang mga gets mga Ilonggo, kagilongga nga damo-damo nga salamat gali sa pagsuporta mo gali sa akon sa mga utod ko subong sa mga hinablos ko das piyak og sa mga kapamilya ko si Nini kag si Toto damo-damo gid nga salamat sa pagpanggap mo gali sa akon. Okay kayo. Mangkanto na mi diri sa syudad kay kuyaw kay diri sa syudad kay lingaw kay sa katanan. Akala ko ikaw ay yakin. Totoo sa kay palingin. Hindi kay yakapin naglalaw sa dilim. Ninais ko mapalapit sa iyo, ninais ko malaman mo ang mga paghirap ko, baliwala lang sa iyo. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking ilaw, sa ligaw na buwan. Ligaw na buwan. Actually, napasalamat ko sa lahat ng always suporta sa mga kababayan ko na hindi nawalan ng pag-asa. Laban lang. O shopping for shipping, big Christmas sale, 12-12. Buy for only 150, minimum seal. 안녕하세요. Kumusta na na? Tukan ko, labi kayo. Tiu, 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 tiu. Okay kayo. Ay, ito mga kapamilya, salamat. Please do like my Facebook page, DJ KOKYMRTIN. And every 8 p.m. po tayo sa Pero ba yung sa Kumu app, i-download nyo po yan. At syempre mga kapamilya, sa aking Kokoy Kolokoy vlog, abangan nyo po ang vlog namin ng trending at viral na si Jay Dumanig sa ating collab ng Koreanong Bisaya. Humao pa, okay kayo. Ay, okay wow. Kiko. 안녕하세요. 감사합니다. Salamat kapamilya. Huwag kakaligtaan din ang pag-spread ng good vibes mga kapamilya. Dito mawad anong pag-asa no sa mga kababayan po nato. Kung sa may mga mahitabo, life is what you make it and what you will get out of life comes from what you have put into it. And always remember, life is too short to be unhappy. Always live life to the fullest and nothing is permanent in this world mga pamilya. Kaya habang nandito po tayo, enjoy po natin. No negativity at all. And think positive, go for gold. Kung meron pa tayong mga pangarap sa buhay, hadya lang. Dahil nasa kantang ang kailangan mo itibay ng loob. Kung mayroong pagsubok man, ang liwanag ay di magtatakal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Okay kayo. Digantag binalay ba kami? Salamat and always remember, be happy. Okay kayo. Ay, this is once again your hashtag original Koreanong Bisaya. The one and only mga kapamilya. Adya lang sa kinabuhi. Kay hanagin na ang kinabuhi. Yung paniyaya uzawa mo ragbato. It's really really hard. Pero if you will just strive hard, buhato nimo ang the best na mabuhat nimo kapamilya. Do not lose hope. Ayaw nang pag-ingon sa kaugalingon na di mo kaya. Not unless gitry nimo kapamilya. Can go for it and go reach your dreams. Okay kayo. Ay, ako rin mga post sa DJ Kokoy Martin sa Kokoy Kolokoy Vlog o sa to ang page kapamilya Kokoy Quote at quote ko yan. MOR 101.1 napapakinggan tayo 8 p.m. live sa Kumu app sa lahat ng MOR stations and syempre MOR 101.1 Davao. Okay kayo.